Guys, Honda Dimension, abangan nyo. Abangan, andito na nga tayo eh. Kaya nakikita nyo po yung naglalangis na yan. Yung overall natin to. Kaya lang, mainit pa. Para hindi tayo malustreda ng tornilyo, palamigin muna natin to. Yan. Pagkalasin natin to, sabi ko nga mamaya, kita-kita ulit tayo dyan. Titignan natin kung anong problema nyan. Okay, abangan nyo. Guys, nakalas na taaran, wala nang steering pump. Puntahan natin sa loob. Okay, andun lang sa loob yun eh. Kasi i-overhaul natin yun. Sabi ko nga kanina yan eh, meron tulo, may tagas. Kailangan ng antibiotic sa pamamagitan ng paggawa. Gagawin natin yan. Ay, andyan na naman tayo. Ito, tagal lang may tagas to. Pinagtatagal lang ng ano. Sir, excuse, saan yung repair kit mo nito? Nagre-remote ka na? Yan, i-overhaul natin ganyan. Yan, dumating na yung pyesa. Yan, antayin natin ha. Opera natin to. Yan guys, umpisa na natin to, operahan. Pamamagitan ng yan, dito na naman tayo eh. Ayan, ganito lang yan. Okay. Hawak. Huwag mo na, lakas naman ang hawak mo eh. Okay. 1-0. Yung magtanggal ng laksero, yun ang tagas. Kita nyo yung tagas na yan. Pabili ka na, humingi ka ng pambili ng gas, pang linis. Isa lang. Karan. Yan yung ori nyo, pit na Ngayon, ang tatanggal pa natin dito, ito, mamaya na lang yan. Kunin mo yan sir, yung kwadrado, yung bakal na kwadrado. Asan yung susi na yan, Max eh? Nakabukas yan. Hindi. Hindi yung susi niya. Ori. Buk natin to. Kalasin natin yung bearing spring dito. Tapos ito. Kita nyo po yan. Baliktad yung testo natin Ito yung mga ori mo. Mamaya na lang yan. Kita-kita na lang tayo. At bibili tayo ng panglinis. Mamaya maliwanag natin yan. Yung may tanso na yan. Yan. Kasi nung nakaraan gumawa tayo ng L300. Dala dito. Nabaliktad nila yung yung ano na yan. Cartridge na yan. Tapos tanggalin natin yung lock. Okay.
ko lang dito. Yan. Oh. Tapos oil seal. Okay, oh, di ba? Kala sa lahat, ang gagawin natin dito, ililinis na natin yan. Kita-kita tayo yan kung nalinis na. Yun oh, linis na oh. O di, kung nalinis na, umpisa na natin mag-assemble. Tara na. Ang una natin assemble, first of all, dito naman tayo. Ito yon, dito yun eh. Ayan, maghanap tayo ngayon. Iwalay ito eh. Ano yung para sa'yo? Yan. Sir, kunin mo yan yung ang setting natin. Dito yan ha. Pero yung nagbiling kaya tandaan nyo po, Chapsoy. Hindi yan ang original. Ito yung original isa, dalawa, apat. Itong iba, ano na to? Xiao Xiao o Thailand. Tapos Japan, kaya tawag ko dito pakbet o paksiw. Pakbet o kaya chapsoy. Yan, dito na naman tayo eh. Matanda niya yung mga nagbebenta. Hindi niyo ako malusutan nito. Baka sabihin niyo original lahat to Tignan niyo, made in Japan. Itong isa, made in Thailand. Anong tawag natin dito? The chapsoy. Meron broccoli. Ano merong gamit ng chapsoy? Huwag niyo akong gulangan. Hindi ako nagagalit, nagsasabi lang kasi para alam na rin yung may nito, yung may-ari yung may-ari ng sasakyan. Nilagay natin yun Hindi ko pa nila paalam, nilagay natin yung o-ring. Tapos nilagay natin yung oil seal. Itong original, made in Japan. Pero dalawang klase ang made in Japan na ito. Hindi Japan ito. Japanan ito, Japanan yan. Ito original ng Japan. Yun tingnan nyo may grasa. Ito ang original May grasa Okay. Andito na lang tayo. Walang laki magbiling. Pasok ko na. Diba? Gusto original malambot. Napakalambot kinamay ko lang, baka mapansin Ngayon, ang susunod natin, ito na. Kasi nilagay na yun eh. Sir, sakit. Tara na. Sabi ko na nga ba, yan. Ito, sakit to, 27. Okay. Pupok lang, pupok. Yan. Pakan ulit. Tingla. Yung puli. Yung dito, yung puli. Linis mo ito. 17 baril. 19. Baril. Okay.
Yan, ganun lang. Napakasimple. Oh. Ngayon, isusunod natin. Magbukas tayo ng o-ring. Oh, ito, Japan ito ah. Tunay ito. Yung kulay niya pa lang plus ano, mamahalin. Dito, ito para dito yan oh. Oh. Kita nyo na? Oh, ganyan din. Tapos, malaking magbilin. Simbolin na lang natin to. Yan. Oh, wala na kayo magbilin ha. Yun. Tapos yan. O, diba? Lagay natin dito. O, lagay na natin ha. Dala. Tawag ko na lang. Tingnan mo, nawala yung ulit ano? Sabi ko, itawag ko na lang. Okay na. Oh. Wala na katawag na. Sandali lang. Natin. Yun. Wala lagi magbilin. Oh. O, exam niya kuya, wala. Hindi, wag niya akong turuan. Dami kami dinekal. Sinusukat ko lang eh. Oh, ang dami pa hindi na kayo. Nagpapanik sila masyado. Kaya mambira. Sinusukat lang yan. Yan. Alam nyo, ito na yung issue. Ito, basta yung may gold. Kailangan ang gold, di ba pag ano yun, nasa labas. Oh, balik rin natin. Kung napansin nyo mga guys, yung nakaraan linggo, meron tayong ginawang L300. Kaya nga po ito, dala-dala natin eh. Ito, kaya nasira po nila, nabaliktad nila yung lagayan. Dapat ito, dapat nakaganyan o yung gold, dapat nasa labas. Ang nangyari, binaliktad, kinayot. Kaya gagawin natin ngayon, baliktarin natin para masira ulit. O, tandaan nyo, yung gold, nasa labas yan. O, diba? Kumaya. Kasi, rambutin mo yan. Ilabot mo sa akin. Yan. 10 yan, 10. Yun. O, ito yan yung gold sa labas. O, para kayo nga kung yung nanonood ng chess dama, kung may kamali yung move ko, ano niya, sabihin nyo lang para mabago ko yung move. Eh kanina nga, hindi nga pa ako nag-move eh. Nagbabalak pa lang eh. Mali daw yung ginawa ko. O, diba? Ganun lang yun. Kung hindi mo samahan ng ano yan, ng biro, sabihin na, naku, sineryoso ko naman eh. Guys, peace tayo ha. Ako yung may-ari niya. Ako may-ari. Naririnig nila yung boses mo sir, kaya sabi siguro nanonood daw, yung may-ari nun ah. Na-prank ako ni Kuya Just, na-prank. It's a prank. Yan. Alam nyo mga guys, meron pa tayong lalagay dito. Ay, na-losyal sila, nagpapanik eh. Ito, kita nyo mo ito. Nakapakalaking ano nito, trabaho nito. Yan, dito yan o. Oh.
Yun. Ngayon, yung isa. Yung isa. So, ngayon. Dito yan o. Kita nyo po ito. Nasa buksan natin. Kuha ka na ano sir, ng pang sungkit. Yun lang. Kuha ka ng pang sungkit. O yan. Nag-iisip ko anong gagawin natin dito. Para may lagay natin ito. Tanggalin natin ito. O diba? O matas na o. Naisip nyo ba yung naisip ko? Wala. O, pagpakulin natin. Ay, sorry. Ay, yun lang. Kuha ka na no, medyo pangsungkit sir. Tata. Ano, i-ano mo isaksak mo rito. Kaya kuha ka. O, ilagay mo dyan. Lagay mo na? Sige. Okay. O, diba? Ganun lang yun eh. O. Ito na. Meron tayo ano dito. Ituturo dito. Bakit may atras sa banti ito? Alam nyo guys, ang Honda, ibang-iba sa lahat. Kung pansinin nyo yung butas nito, ano, yung Montero, Pajero, Lancer, lahat. Tignan nyo yung butas ng oblong. Kita nyo po oblong? Dito kukuha ng, ano, ng pressure, ipapasa niya rito. Ito yung suction, ito yung pressure. Pero pansinin nyo po yung, ano, yung Honda. Yung butas niya po, circle siya, hindi siya oval. Ito oval eh, di ba? Ito circle. Ang tanong, paano siya kung ganyan singaw, paano siya kukuha ng ano yan, ng pressure? Ito 'yon. Tingnan niyo kung kukuha ng pressure, magka-adjust yan, no. O di ba, kumuha ng pressure. Tapos mamaya ipapasa sa kabila. Yan, ganyan lang 'yan, no. O, di ba? Ayan, ito ang pinaka ito yung ibang-iba sa lahat, Honda. Kaysa yung ito kasi L300 tingnan niyo yung ulitin natin yung butas niya oblong, oval. Ito circle Pero kung kumukuha siya ng pressure, nag-a-adjust yan no. Pansin niyo po niyan. Ayan Yan. Meron naman kayo nakuha sa akin Ayan. Ang ginagawa natin dito po, puro marites. Pero hindi. Meron kayong makukuha sa akin may makukuha kayong aral. Ngayon, napapahaba na tayo dito ay. Makita-kita na lang tayo sa unit. Ito na yung po yun. Total, makita ko na kung paano simple na lang po ito. Gagawin na lang natin po dito. Kung meron kayong magbilin nyo na po kasi tatakpan na natin to. Wala na po kayong magbilin. Tatakpan muna natin to. Wala na kayong magbilin. Ay, wala. Sabi ko sa inyo meron pa tayong hindi nalagay dito. Diba? May dalawa pang o-ring dito dito Tama naman yung kinuha ni Sir, maliit. Kaya nga sinasabi ko kanina maliit ito anong gagawin natin ngayon dito? Ito ang problema natin ngayon. Maliliit na itong chapsoy Iba talaga yung original. Tignan nyo po yung yung space nyo, maliit Kaya anong kakayang gagawin natin dito? Kanina ko isa lang yung hindi match siya. Alin? Ayun di ba? Ito na yung dyan. Ito yung hindi match kanina Wala na, nakabit na natin to. Ito. Hindi yan, malaki rin yan. Not match Ha?
lahat match dun sa tinanggal kanina. Isa lang yung hindi match. Oh, wala na tayong ano rito ha. Sabi ni sir, siyang bumili nito. Wala na. Salpak na natin. Dalawa lang nang pupunta nito eh. Kulang tong ATF mo sir. Kulang. Oo. Yan. Takpan na natin, wala kang magbilin. Kita-kita na lang sa unit. Yung nambira. Kita-kita na lang tayo sa unit, kako eh. Okay. Sir, ano, kombinasyon? No, sige, just. Go. Magpalabas muna tayo ng ano, fluid bago ito makita-kita sa ano, sa unit. Kita na natin to. Baka mo. Ay, kita na pala eh. Saksyon. Saan yung saksyon dito? Yan. Ito lang ha. Lagyan mo sir, lagyan mo. Sige. Sige lang. Sige. Oh. Sige, lagyan mo lang. Sige lang. O, anda lang ha. Saan yung baril? Lagyan mo ng 19. Magpalabas tayo. Bago natin isalpak. O, maka mo. Oh, meron na yung pambira. Ka-under pa lang eh. Oh, tama na. Okay, ganun lang. O, diba? Dito pa lang. Mano-mano hindi, electronic din to. Paano natin sasabihin na mano-mano? Ito lang ginawa natin bago natin salpak yan. Testingin muna sa labas para sure ball. Okay, kita-kita tayo doon mamaya. Mga guys, andito na tayo, kabit na oh. Tapos nalagyan na rin natin ng ATF. Eh baka sabihin nyo, nangungontra naman kayo. Paglagay pa ng ATF, kailangan pa natin ipakita. Oh, wala na, lalagyan ko na. Kasi marami nang loloko sa akin eh. Ito oh, hindi ko na ipapakita, bahala kayo dyan. Kaya ngayon, nailagay na rin yung negative. Ang gagawin na lang nito, magpa-under na lang si sir. Sir. Yan. Abangan sa sunod na kabanata. Yun. Parang ano walang bula. Yan. Antayin natin mga kahit 3 minuto, 5 minuto. Kung may tagas, hindi na. Kasi alam nyo mga guys, yung mga ganitong trabaho, antimano po yan, mag-under pa lang yan. Kung may tagas dito, tatagas na yan. Kaya dito, itong basang-basang ito yung ano, yung mga pinang-assemble natin. Kaya sir ano, yung sobra, yung ano lang. Yan. Kaya magpaalam na tayo. Sabi ni sir, yung may-ari nito, ibabalik na lang daw uli kung may tagas. Sana wag na. Tawa si sir. Kaya ganun lang po, napakasimple. Nakita niya yung ginawa natin sa loob kanina, nagkalkal, nagpaliwanag. Ito nga guys, ang tandaan nyo. Ibang-iba ito pa sa ano, sa lahat ng sasakyan. Sa Honda dun sa yung bilog. Kasi ito ano circle talaga yung mga iba oval. Kaya na ano, yun umusok na. Yung usok na yan kasi uminit po niyan, natuluan kanina ng ano, ng langis, yan. May konting usok na makita. Kaya magpaalam na lang tayo, baka meron pa gustong sabihin ni sir. Ano sir? Ay,
Hello, Sir Jess. Ayun, salamat kay Kuya Jess kasi naayos siya na yung dapat ayusin. Una, fuel filter. Sunod yung power steering pump ko. Mali yun nga, sabi na ni Kuya Jess, huwag na sana bumalik. Oo, sana nga, huwag na bumalik. Kasi ginawa na namin ng remedyo. Yung may binili kasi akong parts. Yun nga, hindi salungat yung ibang orin eh. Pero okay lang, mahalaga na nagamit pa kasi sayang binibili. Pero yun nga, kaya dyan, salamat kasi sa serbisyo mo, isang tunay na alamat. Ay, thank you. Mekaniko, recommended natin yan. Thank you, sir. Kaya dyan, mula nung unang sasakyan ko, dito na ako nagpunta no? Kaya dyan. Yes, Tatlong sasakyan ko na to, kumbaga parang kada may sasakyan ako. Hindi naman, pupunta ako dito. Pero okay, Kaya Jess. Yun, tsaka magpresyo si Kaya Jess affordable. Mapapakiusapan mo o kumbaga sa tamang presyo siya sa iba kasi alam mo na. Sir, tsaka magbibigyan niya ng advice. Ayun yung maganda, bibigyan ng advice ano dapat gawin. Yan, kaya kay Kuya Jess Automotive, punta na kayo kung may mga tanong kayo, message nyo lang si Kuya Jess, sasagot yan. Sa YouTube channel, no? Kay Jess, pwede sila mag-message. Yan, Jess Automotive. sasagot yan, tsaka sa Facebook page yan. Automatic, sasagot ka sa inyo. Kaya si Kuya Jess, saludo sa'yo. God bless, Kuya Jess. Alright. Thank you. Tama, sir. Sabi ni sir, nakakatawad siya. Tama naman. Sabi ko nga sa natin hindi ako gumagamit ng taga o kaya palakol. Ginagamit ko blade, patago, matalimbuyo na. Andito na lang tayo. Don't forget to subscribe sa channel ko po. Like and share. Maraming salamat.